magsabi ng Bismillah bago ito gawin. Gusto mo pang pahabain ang pangalan ng Allah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. So ngayon nandito na naman po tayo at tatalakayin natin ang okay or alright. Okay, ang okay or alright ay sige, okay. No? Okay lang ako. Ganon. Alright. Ganon. So ang Arabic ng okay, or sabihin pag may nagtanong sa'yo, oh, how are you? Okay. Tayyib. Okay? Or pag may nag-aya sa'yo na isa pang may nag-aya sa'yo, oh tara, punta tayo sa isang lugar. So ang sasabihin mo, okay, tayyib. At ang Arabic na yun ay ang tayyib. Tayyib. Okay? At ang tayyib to okay? Tayyib. Okay? So, ang tayyib ay okay, alright. At isa pang meaning ng tayyib ay pagka kunwari kumain ka ng isang, kunwari sabihin natin kabsa or any food, oh kamusta yung pagkain? Tayyib. Ganun. Medyo masarap na tayyib. Kunwari kabsa, tayyib, kabsa. Ganun po. So, yun lang po. Maraming salamat po at sana'y malaking tulong to sa inyo kasi magagamit din natin ito sa pang-araw-araw, lalo sa mga pang-basic lang na Arabic. So, yun lang po. Maraming salamat po. Assalamualaikum. Ma'assalama.